Magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Nandito po tayo sa aming lugar ngayon dito sa Plaridel, Misamis Occidental. At salamat po sa inyong panalangin. Naway magkabunga ang mga funeral services na nagagawa dito sa lamay po ng aking tatay. At salamat po sa practical din na suporta na binigay ng ating iglesia sa lingkod ng ating Panginoon. Ipagpatuloy po natin ang ating pag-aaral sa Sunday School patungkol sa basic disciplines of the Christian life, at nandito tayo sa pinakaunang series, How to Hear Sermon. At pangatlo na po ito sa topic na How to Hear Sermon, papaano makinig ng sermon. At hinati po natin ito sa tatlo: before sermon, during sermon, and after sermon. Natalakay na po natin yung unang dalawa. At sa umagang ito ay tatalakayin po natin ang panghuli, after sermon. Papaano po tayo makinig ng sermon? Pero bago pa yan, tayo po ay magbuklat ng ating Biblia, and then let us also pray. Luke chapter 8 verse 18. Ang sabi po dito, mga kapatid, mga kaibigan, "Take care then how you hear, for to the one who has more will be given, and from the one who has not, even what he thinks that he has will be taken away." Nawa po ay tulungan po tayo ng Panginoon sa ating pag-aaral ngayon sa Sunday School. Tayo po muna ay manalangin. O aming Panginoon, lumalapit po kami sa luklukan ng inyong biyaya sa umagang ito. At naniniwala po kami, O Diyos, na ang salita ninyo ay makapangyarihan, mabisa, mas matalas pa kaysa espada na dalawa ang talim. Ayaw po namin, O Diyos, na maging katulad sa dinidescribe ni James na nakikinig ng salita pero hindi gumagawa nito. At katulad kami sa isang tao na nananalamin, nakikita namin ang aming hitsura, ang aming mukha, but after we turn away from the mirror, nakalimutan na namin ito. And thereby, we are deceiving ourselves. Nawa po, O Diyos, ay bigyan ninyo kami ng puso na nakikinig at tumatalima sa banal na kasulatan. Salamat po, O Diyos. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Now, as a sort of review lamang po, mga kapatid, mga kaibigan, before sermon, ano po ang dapat nating isaalang-alang? Well, unang-una, tayo po ay manalangin. Let's pray diligently. Pangalawa, let's prepare practically, which I trust na na-apply na po natin unti-unti sa ating buhay. At pangatlo, repent sincerely. Yun po ay bago tayo makinig ng sermon. Pangalawa, during sermon, ano po ang ating isalang-alang? Unang-una, let us listen aggressively, dahil alam po natin na ang pakikinig ng salita ng Panginoon ay spiritual warfare. Ito ay isang spiritual na pakikipagbuno, at kumikilo si Satanas upang agawin ang salita ng Panginoon sa ating puso at isipan upang hindi ito magkabunga sa ating buhay. That's why we have to listen aggressively. At ating labanan ang lahat ng antok, lahat ng distraction sa ating paligid. Pangalawa, listen reverently. Ang ating puso ay dapat merong paggalang at pagpapatirapat, pagpapasakop sa salita ng Diyos, sapagkat hindi po ito salita ng tao, kundi salita po ng ating Panginoon. And then pangatlo, listen believingly. Yun po ang last na stanza sa hymno na "'Tis so sweet to trust in Jesus." Let us just take the Word of God as it is. It is the Word of God, and since it is the Word of God, ito po ay totoo. Ang lahat ng pangako sa salita ng Diyos ay totoo, at hindi po natin ito maaaring pagdudahan, mga kapatid, mga kaibigan. Ngayon, sa umagang ito sa ating Sunday School, after sermon, ano po ang mga bagay na ating isaalang-alang matapos nating marinig ang pangangaral ng salita ng Panginoon? Meron din pong tatlong bagay, mga kapatid, mga kaibigan. Unang-una, pray. Di ba nag-umpisa po tayo sa prayer? Wawakasan din natin ang pakikinig ng sermon sa pamamagitan ng pananalangin. So here, we come back to where we began. Ano ang dapat nating ipanalangin?
ipag-pray po natin mga kapatid, mga kaibigan, na ang banal na Espiritu ng Diyos ay isulat niya ang salita ng Diyos sa ating puso at isipan. Ang pangangaral na ating narinig mula sa salita ng Diyos ay isulat sa ating puso at isipan ng banal na Espiritu ayon po sa kaniyang pangako sa bagong tipan. Kaya kung pakinggan po natin si Charles Spurgeon, ang tinaguriang The Prince of Preachers, mga kapatid, mga kaibigan, ang sabi po ni Charles Spurgeon, "Come from your knees to the sermon, and come from the sermon to your knees." Ulitin ko po, come from your knees to the sermon, and come from the sermon to your knees. Napakagandang statement po ng lingkod ng Panginoon na si Charles Spurgeon. Kinakailangang ipag-pray po natin na i-bless ng Panginoon ang kaniyang salita sa ating puso at isipan. Kinakailangang magsusumamo po tayo sa Diyos na hindi lamang tayo tagapakinig ayon sa dinescribe ni Santiago. Hindi lang tayo mere hearers of the word of God, kundi doers. Tayo ay tagagawa nito or tagatupad ng salita ng Panginoon. Now, ilang beses na po ba mga kapatid, mga kaibigan, na niresolve po natin or gumawa tayo ng specific commitment in a certain area, turo mula sa salita ng Diyos na ating i-apply, and then kinabukasan, Monday or Tuesday, nakalimutan na naman natin. And that is why we need to pray. Sapagkat isa sa gawain ni Satanas ay bigyan tayo ng pagkalimot sa pangangaral na ating narinig. Kinakailangang dumipende lamang tayo sa Panginoon para po sa bunga ng pangangaral na ating narinig. Kaya during prayer meeting sa ating pulong panalangin, sa pangatlong bahagi ay pinagpipray po natin ang mensahe na ating narinig noong nakaraang linggo and within the week also, na nawa po ay magkabunga sa ating buhay. Nananalangin po tayo sapagkat wala po tayong tiwala sa ating sarili. Hindi po natin maaaring pagkatiwalaan po ang ating sarili. So yun po ang unang punto after sermon. Ano po ang ating gagawin? We need to pray that the Holy Spirit will help us in the application of the Word of God. Now, pangalawa, ponder. Pagbulay-bulayan po natin ang salita ng Diyos. Pagninilay-nilayan po natin ang salita ng Diyos. Ang ibig pong sabihin ng ponder, ito po ay intentional na mag-engage tayo intellectually, mag-reflect po tayo intellectually sa mga bagay na natutunan natin mula sa salita ng Diyos. Ang sabi po dito sa Hebrews chapter 2 verse 1, please turn there. Hebrews chapter 2 verse 1. Ang sabi po dito, "For this reason, we must pay much closer attention to what we have heard." Nakuha po natin? We must pay much closer attention to what we have heard, lest we drift away from it. At paano ba natin bigyan ng pansin ang ating narinig? Pagbubulay-bulayan po natin ito. Iisipin po natin ito. We will intellectually engage with our mind and heart sa mga bagay na ating narinig. At paano po tayo mag-ponder? Paano po tayo magbubulay-bulay sa salita ng Diyos? Well, meron pong practical help, practical steps na maaari po nating gawin upang matulungan tayo sa pag-ponder sa salita ng Diyos. Unang-una, maganda po mga kapatid na mag-take down notes tayo during sermon. Mag-take down notes tayo during sermon. I-develop natin itong ugali na mag-take down notes dahil ang practical na advantage nito ay maaari po nating i-review pagkatapos. Maaari nating buklatin ang mga passages na binigay during sermon or bahagi ng sermon. Or, kung hindi man tayo makapag-take down notes, at least i-commit natin sa ating memorya ang mga main points or headings ng sermon. Main points or headings. And then I believe na ang Panginoon po ay tutulong sa atin upang maalala po natin ang
pagpapaliwanag ng mga main headings na yon. Pero mas maganda pa rin na mag-take down notes tayo sapagkat ang ating memorya po ay limitado. Limitado po ang ating memorya. Tayo po ay madaling makalimot. Well, itong taking down notes at itong committing to memory the main points or heading, nagbibigay sa atin ng pagkakataon to reflect upon the sermon at a later time. And then, nagbibigay din sa atin ito ng pagkakataon na makapagbulay-bulay ng mas mahabang oras upon the great truths na itinuro mula sa salita ng Diyos. So, yun po yung unang practical step. Mag-take down notes tayo. If taking down notes is impossible, we will commit to memory the main points or heading. Pero pangalawang practical step, maganda din na ugaliin po natin na i-discuss natin among family members ang sermon na ating narinig. For example, ang sermon sa pangumagang panambahan, maaari po nating i-discuss kasama ng ating family members or mga kapatiran sa iglesia during lunchtime, around the table discussion, habang kumakain po tayo ng pananghalian. So make the sermon the subject of discussion around the lunch table. At beneficial po ang lively discussion. Itong pag-uusapan po natin or i-discuss po natin ang sermon na ating narinig, meron po yung practical advantage sapagkat ang sinasabi po sa Proverbs 27 verse 17, please turn there. Proverbs chapter 27 verse 17. Ang sabi po dito, as the iron sharpens iron, so one man sharpens another. So, sa discussion kasi, kumbaga, iron sharpens iron. Maaari po na merong mas malalim na paliwanag pa or supplement dahil hindi po nabanggit ni pastor during his sermon. Iron sharpens iron. Remember, there's no such thing as a person possessing all the monopoly of wisdom and knowledge from the Word of God. And then, pangatlong practical step na maaari po nating isaalang-alang para maponder natin or makapagbubulay-bulay tayo sa salita ng Diyos is that we should search out the things taught to ensure they are in keeping with the overall tenor and teaching of the Scriptures. Ibig sabihin, i-search natin ang Scriptures, suriin natin ang banal na kasulatan. Let us check kung ang tinuro ba ng pastor ay naaayon sa overall na katuruan ng salita ng Diyos. Yun po ang ginawa ng mga Bereans, ng mga Bereano. Acts chapter 17 verse 11, please turn there. They did not just receive the message that they heard from the Apostle Paul, sinearch out po nila ang Scriptures. At nung napatunayan nila na sumang-ayon sa banal na kasulatan or galing talaga sa banal na kasulatan ang itinuro ni Apostle Paul, tinanggap nila ito. Meaning to say, ang authority po ng mga Bereans ay hindi po yung preacher. Ang authority po ay ang banal na kasulatan. That's what Sola Scriptura is all about. Ang ultimate authority to validate everything that comes out of the mouth of the preacher is the Word of God. Acts chapter 17 verse 11. Ang sabi po dito, the Bereans were of more noble character than the Thessalonians, for they received the message with great eagerness and examined the Scriptures every day to see if what Paul said was true. Upang suriin or bigyang katiyakan kung ang sinabi ba ni Apostle Paul ay totoo. At pangatlo, yun po ang pangalawa, no? Una is pray, manalangin po. Pangalawa, ponder, pagbubulay-bulayan. At pangatlo, practice. Practice po mga kapatid, mga kaibigan. Mag-practice po tayo. I-apply po natin sa ating buhay ang ating narinig mula sa salita ng Diyos. And of course, this is the final and ultimate end of preaching. Ito po yung final and ultimate end of preaching, na ang ating buhay ay practically mabago po, eternally changed by the proclamation of the Word of God. Ang sabi po ng Luke chapter 11 verse 29, please turn there. Luke chapter 11 verse 29,
Blessed are those who hear the word of God and keep it. Mapalad ang mga taong nakikinig sa salita ng Diyos at tinutupad ito. Ang sabi din po sa James chapter 1 verse 21, receive with meekness the implanted word, which is able to save your souls. But be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. So, dinadaya pala natin ang ating sarili kung tayo ay tagapakinig lamang ng salita ng Diyos at hindi po natin ito tinutupad at ina-apply sa ating buhay. Kaya mga kapatid, ang simpleng pakikinig lamang ng sermon ay hindi po makapagbibigay sa atin ng profit at benefit unless ito po ay tumimo sa ating puso at isipan and unless ito po ay nai-apply sa ating buhay. Now, ang tanong po dito, how do you know that you are benefiting from the preached word? Papaano mo malaman na ikaw ay nakabenefit sa salita na naipangaral? Ang sabi po dito, itanong po natin sa ating sarili. Let us ask ourselves, am I becoming more aware of my sins and humbled by them? Ako ba ay mas nagiging aware sa aking kasalanan at napapakumbaba because of my sin? Isa pang katanungan po mga kapatid, is Christ becoming more central to all of my thoughts? Si Kristo ba ang nagiging sentro sa ating pag-iisip? Am I becoming a better churchman? Isa din yan. Ako ba ay mas nagiging mabuting churchman or taga-samba? Am I becoming a better husband? Am I becoming a better wife? Or a better father? Or a better child? Yun po ang ultimate end ng sermon. Yung practice, yung isasagawa po natin. Sapagkat kung tayo ay tagapakinig lamang ng salita ng Diyos, ay dinadaya po natin ang ating sarili. So yun po ang tatlong mga bagay na ating isaalang-alang matapos po nating marinig ang pangangaral ng salita ng Diyos. After sermon, pray, and then ponder, and then practice. Isang palatandaan ng tao na hindi tunay na mananampalataya sa ating Panginoon, kahit kiniklaim niya na siya ay believer, kahit professing believer siya, pero kung ang salita ng Diyos ay hindi po nakapagdulot ng radical change sa kaniyang buhay, kung ang Ebanghelyo ay hindi po nakapagdulot ng radical change sa kaniyang buhay, dinadaya po niya ang kaniyang sarili. Sapagkat ang pangako po sa bagong tipan ay isusulat ng Diyos ang kaniyang salita sa ating puso at isipan. And that means meron talagang bunga nito. Bunga ng pagkaunawa sa daan ng kaligtasan, na tayo ay makasalanan at hindi natin kayang iligtas ang ating sarili, na ang tanging Diyos at tagapagligtas na nagbigay kalutasan sa ating problema sa kasalanan ay ang ating Panginoong Hesukristo. Tinupad niya ang buong batas ng Diyos para sa mga makasalanan na tulad natin at inalay niya ang kanyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo. For without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Naunawaan niya ang mensahe ng Ebanghelyo, naunawaan niya ang tunay niyang problema, and then pinagsisihan niya ang kaniyang kasalanan at lumapit siya kay Kristo, nagtiwala siya kay Kristo bilang tanging Diyos at tagapagligtas. And then, ang Ebanghelyo ay nagkabunga sa kaniyang buhay. Ang kaniyang puso ay merong pagbabago. Hinahangad na niya at hinahanap na niya ang salita ng Diyos, mga kapatid, mga kaibigan. And every sermon na kaniyang narinig ay pinagsisikapan niya na i-apply sa kaniyang buhay. That is why Christianity is radical. Hindi po ito parang nagpalit ka lang ng damit or nagpalit ng religion na ang panloob ay hindi po nabago. Ang tunay na Kristyanismo is radical. Meron pong pagbabago from a sin-loving person to a person who really loves the Lord so much and who loves to apply His Word sa kanilang buhay. Nawa po ay kinausap po ang ating mga kaibigan na wala pa kay Kristo sa umagang ito. At nawa po tayo bilang isang iglesia ay lumago talaga
sa pakikinig ng salita ng Diyos. Before sermon, we will pray diligently, we will prepare practically, and we will repent sincerely. During sermon, we will listen aggressively, we will listen reverently, we will listen believingly, and after sermon, we will pray, we will ponder, and we will practice. Dito po nagwawakas ang ating Sunday School po, mga kapatid, mga kaibigan. Tayo po ay manalangin. Salamat po, O Diyos, sa mensahe ninyo sa umagang ito. At hinihiling po namin ang bunga nito, ang practical na bunga nito, sapagkat kung tagapakinig lamang kami sa inyong salita, it doesn't profit us. Dinadaya lamang po namin ang aming sarili, at maaring isang palatandaan ito ng aming puso ay hindi pa tunay na nabago, hindi pa kami tunay na ligtas. Kaya hinihiling po namin na magkaroon ito ng bunga sa mga kapatiran, at ginamit ninyo din ito bilang evangelistic message sa mga wala pa kay Kristo. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po sa pakikinig ng Sunday School. Balik po tayo 10:15 para sa ating pangumagang panambahan.